Kalit-iban din ah. Ah! Nagiinom kayo, nagmabasa din, hindi kayo ba kung uni? Karon! Eban ka ko mamang Kevin, inunaamot yung meto yan. Nagbago man! Inya! May sakit ang tama na. Tinay mo ka. Ata, nagapuna hindi kwa. Nag-check na tayo ah. Siyempre, damo important. Wow. Wala man ang unada. Karoon ka sa amin tan. Diyak mo inatanja, minumin no. Okay, perwerte. Perwerte ka. Kita sama naman. Wow. At sabidong na ang araw. Nabaraparte ka. Portad sama na tayo naman ng Kevin ah. Mabain ang karot ka. Karme di barte ko ta. Naglabas-labas ka. Okay na natanod na pa yung mga rod. Mabalinto mo daw. Na, meron daw. Totoo nga lang yan. Okay nas na ka. Madinsahan din nararamid ko kurak mga malagipan. Nasubra. Sobra paginom. Joti pa yung harap na no. Uy, naka-duty na. Gusto dyan, naka-duty na ka talaga. Kaputa, inawis na kaya ako balikbayan dita. Lidok na mga lidok. At tana mo lang kami mga raman di kastoy nga mainom. Na ano. Diyan mo sa dati mga man ang paikat pa. Gag na. Pagutang mo lang. Nyata yung sarata yung mga di kastoy. Na. Ito manong nito, dito mo nakasta lang ni. Gusto sa di kastoy. Di tababay mo tatad mo kanya. Taba. Taba. Imbag dito mga Kevin. Sisingpot kayo. Unaan, maya lang mo tata. Baka bagayo nga mangangot ko aming papapalan yung nga paging inuman. Siyempre, tek ko lang mo ko. Nalapasan kay karog. Di, kabilita na. Na, karog. Ang dami ni Apo Marines ne. Ay, saw-saw ko na Apo Marines, siyempre. Kasi ka ta. Soy. Gudoy lang ah. 9 minute na. Hindi nakababay na no. Baka iba nga. Imbag dito mga Kevin. Baka yung doon niya. Kalit-ipan. Bumubumay. Ipinagiso mo na. Gudoy lang ta. Narigat ang gagawa. Ano makariri ah. Na. Saan? Na. Saan? Ano makariri? Tama sa bukulan. Mayatak mo na. Mun ko ah. Siyempre, mapaina mo na tao. Rin ang kakabagyan dito yung nasirig tayo. Tala kami sa di makatawan. Ayat ko lang tamo nga ko ah. Ada respeto ti tunggal may saka na tayo ah. Na. Maya mo gayam ni Apo Marines. Na. Oh, bulo. Ang sak mag-aabi na. Mayata mo na kayo. Nagarami naman ti Gravity Jollibee. Turay ka ah. Isla mabainak sari. Barbaro nga manong pubra nga ba dito dyan ah. Nagapak. Tanod na pa yung mag-arat kayo. Na. Kasano nga tato yun? Na. Pakada ka laki gani kapito nga gawin din naman ng Kevin. Kasi ata. Ako muna ako kapitan. Tati nagawa mo laan ka ni Hepe. Hepe. Kung na naman kanya na Hepe. Nabartag ka na gawin ka loko. Ha? Ay matik karon ta manong Kevin. Naglalok sa isang saon kung kuna na din tulad na yung galatan eh. Nung arat eh. Pasensyan to na. Na. Wala mga Kevin. Baka makaragad wag ka. Dakto mo yung brag. Ubra kung ka. Baka pati dito yung ka. Ang damadi nga maubra. Na. Ay awa. So nga. Iyon una ko na. Ibibita na ta dato yun. Alam mo din. Alam mo din, Alam mo ako ta na. Ano na? Magyawid ka mamut. Magyawid. Iyawid ko kata na. Hindi alam na ko amon. Wala ka na. Sida umigin ni bakit. Wala. Sisimpot kayo. Hindi na. Wala.